Hi guys! Welcome to my video, and today's video I'm going to show you how to use a vending machine or Jihanki Nihongo. Dito sa Japan, super dami ng vending machine kasi mas convenient, kasi mga busy yung mga tao dito. Hindi lang siya mga beverages. Meron din siyang mga noodles, yun sa mga hot na yun. Noodles, burger, fries, then meron din curry. Like, super dami na talaga niya. Saka yung hindi nyo in-expected, meron din siya doon. Meron din sa vending machine. So, super convenient talaga siya sa mga tao. Siguro dahil ang dami-dami na, siguro kaya ang daming vending machine dito sa Japan. Kasi super busy nila. Alam mo yung parang lagi silang may hinahabol, gano'n. Parang lagi silang hinahabol ng oras. Well, on time naman kasi talaga sila. Pero hindi lahat on time. Saka hindi lahat busy. Saka hindi lahat masipag. So, yun yung napansin ko dito sa Japan. Pero one of the reason why I like Japan because of vending machine. Kasi super saya lang. Kasi parang paglabas mo ng bahay or sa mga bawat street or minsan kahit sa labas ng supermarket or katabi siya ng convenience store, meron. So, instead na pumasok ako sa convenience store, pipila pa ako. So, vending machine na lang. Pero mas mahal nga lang siya. Pero hindi naman gano'ng kamahal. Okay, meron akong favorite tea dito sa Japan. As in, parang maging stay sexy ka or slim ka. Kunyari, kumain ka ng ramen kasi super oily kayo ng ramen. So, the best nun is uminom ka ng tea na may ganito. Wait, let me show you. Let me get it. I'm back. Ito. Ayan. Super gustong-gusto ko to. Tea na to. Actually, mayroon pa akong isang gusto, pero lahat na may ganito. Lahat na nakaganon, favorite ko. Pati yung Coca-Cola, kahit yung Coke, meron din ganito. Yung iba. Ibig sabihin kasi nito, parang nakapagano siya ng mga oil. Parang nakakapagtanggal siya ng oil sa katawan. So, gusto ko talaga to. Favorite ko to. Kapag nag-jihangki, ito na agad. Or kahit convenience store, ito na agad. So, the best. Okay, and then later, ipapakita ko dito sa video ko yung isang vending machine na nakikita mo yung, kunyari, umorder ka or bumili ka ng coffee. May para siyang TV, tapos makikita mo yung sa salin, gano'n. Tapos kahit sa noodles din, gano'n. Kaya, super cute. Alam mo yun, parang cute lang. Okay. So, ayan. Yung blue, ibig sabihin niya, sumitay malamig. And then, itong red, ibig sabihin niya, nahiyatataka, ibig sabihin niya, warm. So, dito, insert yung coins. Then, dito naman, keep paper or yung mga papel. So, ito. So, yung gusto ko ay okay. And then dito lalabas kung magkano na. So, dito siya. And then, kung may change, dito sa bawah. Excuse me.
Okay guys, thank you for watching my videos. Kahit na walang mga kasense yung mga video ko. Pero, thank you sa time kung pinanood mo tong video ko. Thank you. I hope na makatulong siya. Alam ko naman na common to, pero para lang sa iba na hindi pa masyadong alam kung paano gamitin yung vending machine. Then, please like and subscribe kung nagustuhan niyo yung video ko. If hindi, thank you pa din. Bye!